Sa ngala ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayon. Mga kapatid, sa sandali ng katahimikan, ating isipin at pagnilayan ng ating mga nagawang kasalanan at hingi ng tawad ang mga ito upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa salita at sa gawa at sa, at sa aking, aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga mabubuti ay iyong ginagantimpalaan sa kanilang ginagawang kabutihan at ang mga masasama ay iyong binibigyan ng pagkakataong makapagbagong buhay. Kaawaan mo kaming sumasamo sa iyo upang ang pag-amin namin sa nagawang kasalanan ay magkamit para sa amin ng iyong kapatawaran sa pamamagitan ni Heso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyupo po ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías, Sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, Sa araw ng pagliligtas sa iyo, ay lilingapin kita at tutugunin ang paghingi mo ng saklolo. Babantayan kita at iingatan. Sa pamamagitan mo'y gagawa ako ng tipan sa mga tao. Ibabalik kita sa sariling lupain na ngayon ay walang kaayusan. Palalayain ko ang nasa bilangguan at bibigyan ng liwanag ang nasa kadiliman. Sila'y matutulad sa mga tupa'ng nanginginain sa magandang pastulan. Hindi sila magugutom ni mauuhaw. Hindi rin daranas ng matinding init ng sikat ng araw at sa disyerto sapagkat papatnubayan sila noong isa na nagmamahal sa kanila. Sila'y ihahatid niya sa bukal ng tubig. Gagawa ako ng lansangan sa gitna ng mga bundok at ako'y maghahanda ng daan para siyang daanan ng aking bayan. Darating ang bayan ko buhat sa malayo, mula sa Hilaga at sa Kanluran, gayon din sa Sebeni sa Timog. Kalangitan, umawit ka. Lupa, ikaw ay magalak. Gayon din ang mga bundok, pagkat inaaliw ng Panginoon ang kanyang hinirang sa gitna ng hirap na kinahahabagan. Ang sabi ng mga taga-Herosalem, pinabayaan na tayo ng Panginoon, nakalimutan na niya tayo. Ang sagot ng Panginoon, malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol na iniluwal? Kung mayroon mang inang lumilimot sa kanyang bunso, ako ay hindi lilimot sa inyo kahit na sandali. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan siya'y nahahabag. Pag-ibig ng Diyos ay ganap sa tanan siya'y nahahabag. Ang Panginoong Diyos ay pospos ng pag-ibig at lipos ng habag. Banayad magalit, ang pag-ibig niya'y hindi kumukupas siya ay mabuti at kahit kanino'y hindi nagtatangi. Sa kanyang nilikha, ang pagtingin niya ay mamamalagi. Pag-ibig ng Diyos ay ganap. Sa tanan siya ay nahahabag. Di ka bibiguin sa mga pangako pagkat ang Diyos ay tapat. Ang kanyang ginawa kahit na ano ito ay mabuting lahat. Siya ay tumutulong sa lahat ng tao na may suliranin yaong inaapi, inaalis niya sa pagkagupiling. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan siya ay nahahabag. Matuwid ang Diyos sa lahat ng bagay niyang ginagawa. Kahit anong gawin, ay kalakip doon ang habag at awa. Siya'y nakikinig at handang tumulong sa lahat ng tao. Sa sinumang taong pagtawag sa kanya'y tapat at totoo. Pag-ibig ng Diyos ay ganap, sa tanan ay nahahabag. Magsitayo na po ang lahat. Uh. Sumainyo ang Panginoon at sumairin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, Ang aking amay patuloy sa paggawa at gayon din ako. Lalong pinagsikapan ng mga Hudyo na patayin siya sapagkat nilabag na niya ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga, ay sinasabi pa niyang ang Diyos ang kaniyang ama at sa gayoy ipinapantay ang sarili sa Diyos. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, Dapat ninyong malaman na walang ginagawa ang anak sa kaniyang sarili lamang ang ginagawa lamang niya ay ang nakikita niyang ginagawa ng ama. Ang ginagawa ng ama ay siya rin ginagawa ng anak. Sapagkat minamahal ng ama ang anak at ipinakikita sa anak ang lahat ng ginagawa niya. At higit pa sa mga ito ang mga gawang ipakikita sa kaniya ng ama at manggigilalas kayo. Kung paanong binubuhay ng ama ang mga patay, gayon din naman, bubuhayin ng anak ang sinumang nais niyang buhayin. Hindi humahatol kanino man ang ama. Ibinigay niya sa anak ang buong kapangyarihang humatol upang parangalan ng lahat ang anak tulad ng kanilang pagpaparangal sa ama. Ang hindi nagpaparangal sa anak ay hindi nagpaparangal sa amang nagsugo sa anak. Sinasabi ko sa inyo, ang nakikinig sa aking salita at nananalig sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hahatulan kundi inilipat na sa buhay mula sa kamatayan. Tandaan ninyo Darating ang panahon. Ngayon na nga na maririnig na mga patay ang tinig ng anak ng Diyos at ang makinig sa kaniya ay mabubuhay. Ang ama ang may kapangyarihang magbigay buhay at ang anak ay binigyan niya ng kapangyarihang magbigay buhay. Binigyan din siya ng kapangyarihang humatol sapagkat siya ang anak ng tao huwag ninyo itong pagtakhan sapagkat darating ang oras na maririnig ng mga patay ang kaniyang tinig. Sila'y muling mabubuhay at lalabas sa kinalilibingan nila. Lahat ng gumagawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan at lahat ng masama ay parurusahan. Wala akong ginagawa sa sarili ko lamang. Humahatol ako ayon sa sinasabi sa akin ng ama kayat matuwid ang hatol ko hindi ang sarili kong kalooban ang aking sinusunod kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin Mga kapatid ang mabuting balita ng Panginoon Pinupuri ka namin Panginoong Kristo. magsiupo po ang lahat Magandang umaga po sa lahat. Siguro po sa aking binasang ebanghelyo, medyo tayo ay parang sa unang pagkarinig ay pang unawain ang tunay na kahulugan nito. Para po mas maunawaan natin, ilagay po natin ang ating sarili doon sa sitwasyon kung saan naroon si Jesus. Ito po ay araw ng pamamahinga, Sabbath day. Kung saan, sa araw ng pamamahinga, siya ay nakipagniig sa iba't ibang tao at sa isang pagkakataon, pinagaling niya ang taong paralitiko. At yung taong paralitiko na yon na gumaling, ay nakita ng mga pariseyo at eskriba o yung mga pinuno ng bayan o magagaling sa kasulatan na ang taong nagpagaling sa iyo ay lumabag sa kaotusan ng araw ng pamamahinga o sabat. Kaya upang ang lalaking ito ay hindi magkaroon ng guilt sa kaniyang pangyayaring tumayo at dinala ang kaniyang higaan which is bawal sa araw ng pamamahinga sinabi ng lalaking ito na paralitiko na pinagaling po ako ng isang lalaki na hindi niya nakilala pero pagkatapos ng mga oras ay nakilala siya ng mga Hudyo na ito yung lalaking nagpagaling sa paralitiko na lumabag sa kautosan ng araw ng pamamahinga. Kaya po kung mapapansin ninyo sa umpisa ng ating ebanghelyo, sinabi ni Jesus sa mga Hudyo, ang kausap niya dito ay mga Hudyo. Ibat-ibang klasing Hudyo. Eskriba, Pariseo, pinuno ng bayan, ordinaryong mamamayan, kung saan ipinakita niya ang katotohanang hindi nila saklaw, ang katotohanang hindi nila maintindihan na ang kaharap nilang taong ito ay ang anak ng Diyos na may kapangyarihan kahit na sa araw ng pamamahinga. Kaya nga, sinabi ni Jesus, nung harapang iyon ang kaniyang relasyon at ang kaniyang gawain lahat ng ito ay nanggagaling sa Ama. Kaya nga naging dalawa yung kaniyang parang ginawang kasalanan ng mga eskriba at pariseyo. Hindi lamang siya gumagawa ng himala na ipinagbabawal sa araw ng pamamahinga ngayon naman ay blasphemy o yung ipinapantay pa niya ang kaniyang sarili sa Diyos. Kaya lalong nagalit ang mga eskriba at pariseo Pero kung ating titingnan kung si Jesus sa araw ng pamamahinga ay mas mataas kesa sa batas na ginawa ng mga Hudyo, siya rin ay may karapatang magsalita bilang pari, bilang nagtuturo ng tunay na kautosan ng Diyos. Anong kautosan? Ang kautosan ng awa at pag-ibig. Sapagkat sa standard ng tao, katulad ng eskriba at pariseo, mas mahalaga sa kanilang palagi na lang batas ang pinaiiral. Kaya ang batas kapag walang awa ay walang silbi o walang kwenta. Kailangan ng batas ay nagpapakita ng awa at pag-ibig ng Diyos kanino man, saan man at anumang sitwasyon. Kaya dahil hindi na nauunawaan ang sinasabi ni Jesus, siya bilang makapangyarihang binigyan ng karapatan ng Ama, ito rin ang kaniyang ginagawa. Isang kapangyarihang nakaugat sa pag-ibig at nakaugat sa awa. Hindi nakaugat sa batas ng tao kung hindi nakaugat sa batas ng pag-ibig ng ama at anak at kung ang pag-iibigan ng ama at anak ay patuloy na dumadaloy sa kanila ito ring pag-ibig na ito ang binabahagi ni Jesus sa lahat ng sumusunod sa kaniya. Marahil ito ang misteryo ng kanilang relasyon. Pero ang kanilang relasyon ay relasyon ng pag-ibig, relasyon ng tunay na Diyos at pagkadiwa ng kanilang pagkadiyos. Hindi ito mauunawaan ng tao dahil ang kaisipan ng tao ay limitado sa estado ng pagiging tao. Hindi natin mauunawaan ang pagka-Diyos ni Jesus dahil sa kaunahan pa siya ay Diyos na. Hindi natin mauunawaan ang pagka-Diyos ni Jesus at ang relasyon niya sa Ama dahil ito ay misteryo ng kanilang pagkadiyos. Ganito ang limitasyon ng tao. Ang limitasyon ng tao ay katulad lamang din ng kaisipan ng eskriba at pariseyo na humatol ng walang katuturan at humatol ayon sa pamantayan ng kaisipan ng tao kahit anong gawin po natin, kahit anong aral, kahit na ang buong libro ay ating ma-memorize, hindi natin maaarok ang kaisipan ng Diyos dahil iba ang pamantayan ng Diyos sa pamantayan ng tao. Ang ating lamang magagawa ay ang sumunod sa binigyan ng kapangyarihan ang poong Hesus na saredo. Kaya po sa ibang parte ng Ebanghelyo, sinabi sa atin lahat ng gumagawa ng mabuti ay pagkakalooban ng buhay na walang hanggan at lahat ng masama ay parurusahan. Ibig pong sabihin, there is no in-between. Gagawa ka ng masama upang ikaw ay gantimpalaan ng buhay na walang hanggan o patuloy kang gagawa ng masama at tanggapin mo ang iyong kaparasahan. Kung tayo ay naniniwala at sumusunod sa Diyos, naniniwala at yumayakap sa mga halimbawa ng poong Jesus na sa reno, hindi tayo maliligaw. Palaging mabuti ang ituturo nito palaging awa, palaging pag-ibig ang tunay na ibibigay nito. Ito tayo ngayon, ito ang ating sinusundan, ang Diyos ng pag-ibig at awa at hindi Diyos ng batas ng tao. Huwag nating limitahan ang ating kakayahang gumawa ng mabuti sapagkat araw-araw ang Diyos ay nagbibigay ng halimbawa sa kaniyang mga salita na ang pagiging mabuti at paggawa ng mabuti ay magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Hindi ka lakihan, hindi malaki, hindi kailangang makilala sa paggawa ng mabuti sapagkat tinitingnan ng Diyos ang katahimikan ng tao sa paggawa ng mabuti sa laman ng kaniyang puso. Hindi natin kailangang i-advertise, hindi natin kailangan sabihin sa iba, hindi natin kailangang ipangalandakan ang kabutihang ating ginagawa sapagkat ang taong mabuti ay nakikita sa gawa. Katulad ni Jesus, nakikilala ang Ama dahil sa kabutihang ginagawa ng anak. Makikilala tayong anak ng Diyos kung tayo'y susunod sa kaniyang utos na awa at pag-ibig. Sa maliliit na bagay, gumawa po tayo ng mabuti na puso lamang natin ang nakakaalam pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, habang inilalapit natin ang ating mga kahilingan sa dambana ng Diyos, hingin natin ang lakas at pananampalataya upang makasunod sa kaniyang kalooban. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Para sa Santo Papa, ang minamahal na si Francisco, itinalaga ng Diyos bilang kahilili ni Pedro at ministro ng mga kawan ni Kristo upang siya ay laging mapuno ng kaalaman, kasiyahan at lakas ng Espiritu Santo sa kanyang walang patid na paglilingkod sa mga Kristiyano at sa lahat ng tao, manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Atin nawang talikuran ang kasalanan ng buong puso at maging masunurin sa mga batas ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, ikaw ang lahat sa amin. Ang lahat ng nagdaranas ng pagsubok at pag-uusig dahil sa kanilang pananampalataya, naway magtyaga at magtiwala sa Diyos manalangin tayo. Ama, Ikaw ang lahat sa amin. Atin nawang masundan ang halimbawa ni Jesus at makiayon tayo sa kalooban ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, Ikaw ang lahat sa amin. Ama naming nasa langit, tulungan mo kaming iayon ang aming sariling kalooban sa iyong kalooban upang makapamuhay kami sa paraang ninanais mo. Inihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan ng niyang banal. Ama naming lumikha, ang paghahain ito naway maganap sa kapagpapatawad ng mga kasalanan at sa pagkakamit namin ng bagong buhay at kaligtasan sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumairin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at tiwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Sa aming kusang pagtitiis ng hirap, tinutulungan mong aming maitumpak ang kinamihas ng pagsalungat sa pananagutang iyong iniatas. Sa aming pagtulad sa anak mong mahal na nagpakasakit para sa tanan, ang pagsisikap nami iyong kinalulugdan at ang pagpapakabuti nami iyong ikinararangal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa ka niyang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun hindi naman noong matapos ang hapunan, hinawa ka niya ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa kapapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papure sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin. Suma sa langit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at wag ang aming pagkakasala pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na laging sumayin yong lahat. At sumairin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace. Cordero ng Diyos, nag na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sandibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus ang pundasyon ng relasyon ng Diyos Ama at Diyos Anak. Ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sandibutan. Mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, Kinoon, hindi ako karapat dapat, dapat na magpatuloy sa iyo. Sa iyo. Ngunit sa isang, sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amin, pagkasabi ng pare o ng Lee minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibi, bago umalis harapan ng pare o ng Lee minister. Sumunod po tayo. announcement. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na po ang ating mga ministry, mandated organization, HDN, at iba pang mga samahan ng ating simbahan sa ating pampamayanang ng daan ng krus sa darating na linggo, March 17, 2024. Sa ganap na 1.30 ng hapon, magdala po tayo ng ating mga sariling krus makiisa po tayo. Inihandog po ng simbahan ng Kiyapo ang Nasale, Nasarino Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Paris finance office. Ang Nasarino Medalyon, tuwing biyernes at linggo, ay mabibili rin sa mga boat o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building ground floor, ibang sa street, mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili rin po ang ating opisyal na imahin ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas otso ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo, alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikong po na pundo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistery. Pagkatapos ng misa, wisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa iyong mga lugar. Tanging sa Kiso Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa iyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagtanggap namin ng banal na pakikinabang, huwag mong ipahintulot na kami maparusahan ng iyong dinulot para sa aming kagalingan. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumailin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggang. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos!